Saturday mga buddy. Bukin na lang bangos pa yung mga arkados. Yan po. Sinog pang bangos yan mga buddy. Dito tayong bangos mga buddy. Yan po. Sinog bang bangos. Yan. Ito pa yung asawa ko. Nandito po kami sa maliit naming farm. Ayan o. May mga mga tanim. Badi, kinilang bangos. Yan. Kinilang bangos lang. Sarap to, masarap. Kinilang bangos. May taba-taba na. Sinog ba? Favorite na siya. Tanaw yung favorito. Pukul na siya. Pinakadibis unang gabihan dito ta bulugod sila. Ano na? Ano yung buwan? Bangos? Tambak na. Ito plastic na anak kay ito trabaho mo kay unya ano nang hutas. Magbukas mo Pilip. Dito abi kalunglong. Ah diri oh diri. Ano ito ba man? Diri. Dito ba na? Oo, dito. Siapa? Jangan cakap isda. Ano dam mo kay? Kuminay ka na kamo, kuminay ito. Kuminay oh. Dati ko nakakaroon na kuminay. Ay diri. Ari, kau na. Diri Kau si na. Piaton. Kau na sa. Tahu kan na? Dia biasa kok. Si Dominguez. Mo ko sa kayo nga ung ano isda ka do. Tanawa ang buko ga. Okay na lang. Ina ba? Patong tambok Ako na ba? Ako sa akin. Abo. Sampay na rin. Kami nang sampay na sas. Sampay na. Hindi kulang ang galong abdi. Mura ni tanan. Naman daw ako ang sulo. Kani. Kulang dito budget. Yan mo ganina lagi buntang igo man lagi. Sino baso yung diyan. Ano pa ka ba? Ya, baso. Ha. Lepas na. Pwede yung maulog lang sa sulit. Di pasibok sa naso. Kasibok yung butanan. Hapit na dito sa mama. Sige. Nagmay. Basta ano yung mawala. Ito ano? Alang-alang sa kanin. Ay, gama. Di ba ni pait? Ngano ni kitong inupait man kayo? Kumuta na dito ni kayo ang kuan. Tabon. Yayo mo tinok niya to. Wala. Wala. Alat niya ito. Hindi na huwag. Ano yun? Di man na agaw ga mo ra magahugasan gud. Ay buwan mo ang naon. Then pag mo-color na ang tuka sa kuan, tuka. Ay mo kumot ana. Ngunay makakuan ka. Ay, yung kauna. Kailangan nagula na kay Lain. Kaya katapos ba kung ginawa kay Lain kaya akong baba. Pang namit na kayo. Namit na kayo. Matuan ka dito. Daman na lad. Kasi kung na ba ito ni Willie? Kasi niyo pledo. Kasi niya.
Tapos si Kuan, si Lolo kasi niya, ano? Ay, naganggil ko niya. Alang-alang, kakanong ga. Wala kang tuga. Ano, Kuan, Kuan lang niya ang kanma, pilido ni Kuan. Minday. Ano nung ba sa kating kanina? Ano karon? May bahaw sa pa. Ay, ba? Ugo. Ano ti bahaw dai? Kali na taga ng dakuan niya yung kaldero. Tuo. Ang dai na ako. Babaw. Dakulit ko. Oh, kapag anak. Paano to kadiro to matakot sa bay? Ito wings ba nga? Ano? Bulit nga? Bulit lagi itong kuko. Nahulit lagi itong kuko. Nahulit Ano lagi. sili? Dapat mo gamit dito eh. Ano pa? Ano, ito dili pa kay para intaso ko ng tao balik mo balik ko. Gamay magyapon to. Dapat ako matuana buro. Ito ano? Dua ka. Dua ka. Aukat ka. Hindi, basta. Ito ka kilo ko ang ko no kagat to. Kanya to. Sinalbon kato siya kaliro. Upat ka salmon. Lima ka halmon. Bat. Almond. Ito yung aganan. Ito bang ito? Ito yung aganan. Diyan kong naamit. Ibigay na siya. Ano, ano na? Bay ka to. Amin taklob anak dia. Ito lang. Lingling din na. Di uy. Dai taklob anak din ni uy. Wala lagi. Pag dala ni na ako din wala kasi. Taklob dai ang rice cooker dai ni Bego. Gamay. Anak ko isa dako ako. Ang sili dito nga. Tapos na mga bari kami kumain. Kulang manukan. Bawi na ng later. Pero konti lang yung rice. Need nagdako-dako na kaldero.